So, hi guys, welcome back to my channel. This is me again, Loisa Villasfranca. So, ngayon, I'm gonna show you what's inside my makeup kit or makeup bag. So, ito yung usually na dinadala ko kapag umaalis ako or mawawala ako ng ilang araw dito sa house. So, ito siya. This is my... Malaki siya kasi malaki siya eh. Wala tayong magagawa kung malaki siya, okay. So, this is what I always bring when I'm going out. Siyempre, hindi yung lalabas lang ha. Kapag aalis ako, kunyari magbabakasyon ako, punta ako dun sa, isang bahay namin or basta sa mga friends kapag alam ko mag-i-sleep over. Lagi ko itong dala. So, this is my makeup kit bag. Ang arte. So, I'm gonna show you the inside, not the outside, because the more important is what's in the inside and not mali-mali pa yung English. Parang yung English pa kasi. So, so the first thing na nandito sa aking makeup bag is, of course, my primer. So this is from Belena. The first step, mattifying primer, because not to prime is a crime. So dapat meron kayong laging primer kasi important talaga to. Nakaka-blur siya ng pores. Nalilasan niya yung oiliness kapag naglalagay kayo ng foundation or concealer or whatever na nilalagay niyo pa sa face. Okay, so this is very important. So next is my foundation, long wear foundation. This is from Sassy Lady. So, favorite ko ang Sassy Lady. So, light natural lang yung color niya. Kasi nga, ito, mura. Mura na, pero maganda talaga siya. Check nyo siya check nyo siya sa Shopee. It's very affordable and very maganda siya talaga. Talagang long wear foundation talaga siya. Hindi siya nagloloko. So, next is, I have my concealer. So, this is my concealer from MAC. Konti na lang siya. Regalo sa akin to. So, maganda talaga siya. Konti na lang siya. Nakikita niyo yung loob. Nakikita niyo yung loob. Maganda to kasi nga, para siyang pa cream or something na basta maganda siya. So, the best. The best concealer in the world is MAC. Sure. So, ito pa, isa pang concealer for my acne spot. Ang dumi. Hindi pa nalinisan. So, ayan. From, saan to? Saan ko ito nabili? Careline. So, ito, sa Careline ko ito nabili. Mura lang din to. Pero maganda din kasi nga, mahilig ako sa mura. So, next is my loose powder also from Sassy Lady. Maganda rin siya kasi natural. Mura lang din. Check nyo lang sila sa Shopee yung Sassy Lady. Hindi to baka isipin nyo promotion. Hindi. Maganda kasi siya talaga. Sa mga naghahanap ng budget friendly na mga makeup, check nyo yung Sassy Lady. Actually, may in-order pa ako sa kanilang pang isang set na sa eye. Siguro nasa around 175 pesos lang yun. May mascara na, meron ng pang tungkil. Yung pang tungkil yung pang eyeliner, liquid eyeliner. Tapos pang curl ng lashes. And then next is my eye lift cream from Quick FX. Hindi ko alam Quick FX ba? Or Quick Fix. Wala namang eye. So, Quick FX siya. Okay? Hindi siya Quick Fix. Kinorek pa. So, ito maganda to bago ka maglagay ng concealer. Kasi para siyang moisturizer on your under eye and also dito sa eyelids. Maganda to, the best. Next is my brow styling cream. Cream ba? But eye cream. Mali spelling. Di ba C, that cream? Na pinangunahan pa.
So, this is also from Sassy Lady. Maganda to kasi nga, para siyang, ano siya, pampatayo ng brows. Maganda to. Pampatayo siya ng, para siyang brow gel. Maganda. Next is my blush on. So, mahilig ako sa blush on na light color. And medyo may shimmer para hindi na ako mahirapan mag-highlights. Para ito na lang. Pero minsan talaga, pag sinusumpong ako, nag-highlights ako. So, may highlighter. Ito, regalo lang din sa akin to. Maganda to talaga. Hindi ko alam kung saan to nabili. Pero, ito. From L'Oreal Paris. Maganda siya, as in. Ano siya, parang droplets. Makikita nyo. Tapos ganyan siya. Puputok. So, the next is, it's pa, meron pa akong Pero ito, ginagawa ko siyang, pag ayoko mag-foundation, ito yung ginagawa kong pang-cover ng lahat ng face. Age Rewind Concealer. Tinanggal ko yung puff niya. Kung nakikita nyo. Kasi yung totoong ganito, so peke ito. So hindi to fake, okay, totoo to. So yung yung totoong itsura niya kasi is meron siyang puff sa loob. Meron siyang puff dyan. Na talagang igaganon-ganon mo na lang siya. Pero tinanggal ko siya para talagang mabilis ko siyang malagay sa face. And my lipsticks. This is from MAC also. Regalo lang din sa akin to. Yung mga mamahalin kong gamit, regalo lang, okay? Hindi ako bumibili ng mga ganito. Hindi ako para magsayang ng pera sa mga ganitong kamamahal. So, this is from MAC. Ayan. This is nude color, and this is the red one. Very red. So, next is my lip tint. Kapag ayokong lipstick, I only use lip tint. So, ito yung binenta kong products. Ito yung binenta kong tint na kumuha ako ng sample. Pero ubos na siya ngayon. So, wala na guys. Char. Pero ito maganda to, the best to. Kasi pigmented talaga siya. Try natin. Diba? Konti lang yung nilagay ko sa gitna lang. Pero the best. Hello, fresh. So, medyo kakagising ko lang ulit. So, anong in-expect nyo? Walang ginagawa, di ba? Matulog matulog tayo ng... So, next is this from, lip gloss. Lip gloss to. Maganda rin to kasi nagko-color na siya. Nagko-color pink siya. Try natin. Sure. You see? Diba? Ang ganda. So, ayun lang ginagawa ko dyan. Uy, ang ganda na. Ang fresh ko naman. The next, yung huling-huli. Isa na lang yun nandito. So, ito yung huling-huli kong So, ito yung huling-huli kong... Ito yung huling-huling nakalagay sa aking makeup bag. Which is the oil blotting paper. Para, alam niyo na, kapag pumarty-party, talagang ang oiliness, hindi talaga itatanggi. So, kailangan natin ng ganito. Para hindi talaga mag-oily yung face. Or kapag nag-oily, may pagligtas tayo ng gabi. Ayan. Ito lang yung So, 100 pieces siya. Ay, 70 lang pala. Mali-mali pa yung sinasabi. So, that's it. That's what's inside my makeup bag. Or makeup kit. Ano bang magandang tawag? Makeup bag or makeup kit? So, comment down below. Ano ba? So, thank you guys for watching my video. Sana mag-enjoy kayo. And, wala na lang ako kwenta-kwenta yung in-upload ko. Naiinis ako. So, see you guys on my next video. Please like and subscribe my channel.
And sana, mag-suggest naman kayo, no? Suggest ng pwede nating in-next content or what you wanna see, what you wanna get, what you wanna go. Okay, sige na. Bye-bye. Thank you for watching.